5, 6, 7, 8, ibomba mo. Single, single, double, pak, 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 pak. Kapamudzo! Maya payabak kaya kayong kakonjo o hindi na naman kapamudzo in kaya katamong podcast. I'm very excited today. Uling isang pinaklike. Yat siya, yeah. Parang palingan ako nga talaga. I'm very excited. Beside me, meron ka rin piyaka magaling host, News Chief na ng CLTV 36 is Sir Justin. Magay ka ba mo kapatid? Jo, ngeni pa mga pakilina ko. Excited ko niyang sinabi dang makiabi ako, Kenny. Oh. Hello po ka rin sa Blang Manalbek, ang Jo Mac Mariano, makakasaya na. Kaya ako, Kenny. Excited ko talaga. Kasi, nung ngayon mo balo, talatuki mo ko. At inke kan telapasyukan. Abang antabayanan keng antabayanan. Siyempre. At saka for today, may backlist ko kasi rin kaya katamo nga kayabe. Rening aduwa nga rin ni panel ben ko nala before at soko pa keng States. Meet ko la one time keng Robinsons. May believe ko karela kasi sobrang sikat la rin ni iidulwan do rin tao. But they were there during the meet and greet. Kaya ba't may hagla kakots. Ako akaling wanita. Kanya simula kanta kay biliban ko la malago, mabait, matalino, at talagang marakalamo naman followers. Ring adwa nga rin ni Justin. Worth emulating la. Wow. At talaga namang inspiring stories da. In-invite ko la, may gadwang isip, bistaman at sobrang dakala engagement, pinayag la. We have today, Katrina and Patricia Manalo, the Manalo Twins! Yes! Hello, Manalo sisters! Medyo, thank you. Thank Palagudan you. Bala mo triplets ka na. Wala mo itang side me. Wow. Totoo. Ngeni pa mo pasalamat ko po JM De Jesus at keng CLTV, producer na mo, syempre. Mga lago, inabay ako ka rin mga lago. Ay, may rilyaya ka ko Paulo G ang po Sabi ko Jody. Pincarella, masyadong mag-makeup kasi po may tambunan. Joby Nakles mo naman. At Higit ko lang, kalago Tingnan laro ka niyang gulat. Itawa, megmansanilya ako. Itang pagoda, lupa kaya mo. Makinis na pa yung pagoda king lupa ko. Pero kalago, gifted la rin Ana Kareni. Pero baluan nyo yako, if you notice or if you heard me say before king live ko, ako buri rin mga lagong mga yarti. Madalang ko may kakaburian, may kakaamor ka rin mga lago. Kasi growing up, yung kapanuwalan ko rin mga lago, mga yarti, labal mo na tang diva-diva. Pero rin nga na ka rin, ako kagaan loob ka rin, kasi very down to earth, very humble. At alalang ka yarti-yarti balad. So, metong ita ka rin kakabiliban ko ka rin. Kanya anyang aisip ko niya man itong tamong guest. Sabi ko, let's guess naman the Manalo Twins. Kasi talagang, at saka they have a lot to offer. Yes. They have beautiful story. And speaking of story, kung nan tala pa mo, buriken ko nan i-cat na maka-yellow at i-pat na maka-pink. Bantay kay malito kasi very identical. They look really the same. Both pretty, of course. I-cat pa mo, i-cat yellow. Nakabati pat pink. Ay, may kamali ko. Cat So, yellow. Cat yellow, pat Pat pink. pink. Cat, makanano kayong meg-start, or kapilang ko meg-start, meg-vlog, kayo nga doang pat. Mag-start kami pong mag-vlog kasi kanita mag-ukay business kami, mag-online kami, tapos mamisali kaming malan. Ngeni, anyang time na bala mo, kakainaning ukay. Sabi ko, ba't eta kaya i-vlog ing gagawan tamo? Pero pa po sikat kanting vlog na. Sabi ko, i-share tamo kung makanano tamo gagawan ng kaya katang obra. Kay one time po, meko kami, mag-vlog kami papunta sementeryo. Emi akalain na mag-boom yung tangkay. Ang gaketang... Meron ka views na yun. Opo. Atin nang mag-invite kaya kami. CLTV na. Opo, simpleng pa mag-kaimi mo kang sementeryo. When was this? Pandemic time or after? Pandemic. Halos Tapos, na. as in, simple mo po yung gagawan may. Sasakay kaming jeep, mamahang kaming tusok-tusok. Kaya sabi na rin tao, ay maka-enjoy na ko mang Alvin kasi kambal kami. Kay, bala mo may kaila po ketang relasyon natin kami. Kasi kami may papate po kasi sabi kupin ko, uling kambal kami, dapat may kasundo kami, diyang nagagawan mi. Kaya po ito, anyang sabi ko, ba ako, kasi napong karakal mag-offer kaya kaming brands, sabi ko, ba, pwede pala ito. Pwede tamo palang manakitan kayong pa mag-vlog tamo while mag-enjoy tamo kayong gagawan tamo. Tapos sabi ko po, uling na api sa bene, itang pa mag-ukay ang pang pa mag-vlog. Ni sabi kami po, kailangan natin tamong i-give up. Nano itang
no ka rin ka mas masaya, mag-enjoy. Pisabihan mi po na ing pa mag-vlog talaga. Yang i-pursue yo. Mag-enjoy So kami. you had to quit ukay Itong business. business niyo po. So, wapi naman kasi ukay business ya, pero sabi yo pinkakay na yung vlogging manakitan kayo mag-enjoy ko pa at the Mag-enjoy same ko. time. That was a wise decision. Nanan po rin mong ikutang kang pat pink naman Ali, just. interesado ko kasi kanita, sabi na may gumpisa kayo, content you istang ukay. So, anyang tinok nanging ukay, nanunoreng maging content you after. Itong mag-mini vlog kami po. Kung nano itang everyday gagawan mi, vlog mi. Sabi mi, ipakita mo kung nano talaga itang burita mong ipakit ka rin tao. Itang nung nano talaga ikata mo. Kasi lugaran da kata mo rin tao, nung nino talaga ikata mo. Alita mo mag-pretend na, o gawan tamo, hindi kasi masanting. Pero itang kaya mi po kasi bi, alang special po. Alang, Sabi ko, nangal benda kaya benda. kata. Eta naman makwalto. Eta naman mo talagang sikat makanyan. Tapos nanong albenda kaya katam. Sabi ko, mamiyata mong inspirasyon. Kung makananula dapat ding may kapatid. Kung makanano dapat ing pamilya. Kaya ita po, may gumpisa ng pepakit mi, inopen mi po karela itang BME. Karela, pepakit mi po nung makanano kami bilang may kapatid. Kaya pa mag-open yung KMBAO in the public. Kasi ako maniwala ako, one of the most sensitive topics and one of the most sensitive issues na yung metong atawatin niya, it's the family. Diba? Kaya keraklan ka rin tao ay labisang mag-open about family, it's because there are some things they want to protect. And as a vlogger, you can't stop that. Kasi bulat-latan da nga rin tao yung biye mo. Ne? Yako, one of the reasons kung bakit ikay papakiting asawa ko kayong vlog, I mean, rarely, madalang, because I wanna keep that part of my life private. Because I respect my husband kasi enaburi in social media. And because of the line of work that he has, mi rin papalto, ita kasi bawal. Ikayo, did you prepare yourself? Pinrepare yo ba yung sarili yo? Kasi, oy, Pat, na ready ka taba? Na ibuklating biyeta ka rin tawo? Kasi bulat-latan dangan yan. Ni-ready yo ba yung sarili yo? O you in-expect? Eventually, bigla yun na nga realize, oh my God, I think we went too far. Masyadong malawot na in kaya katamong binye ka rin tao. Dapat ating katang selikot bagya. Nanlaring realization when you start opening up your life into the public. Kami kasi, Jo, limit lang mo na detang buriming ipakit. Kumbaga, sabi natin kay alang perfect family na. Atin kami rin itang minsan magkatampuhan na family. Minsan, ating time na ali kami din, maging okay ng family mi. Sabi ko, pisabihan mi, ali tala susukuan din family. Kasi ila mo din atin tamo, kahit nanong malyari, ila mo din ding apulayan tamo. Iteng pisabihan mi. Tapos, kaya meron na, ali gana, pwedeng ipakit. I-share. I-share. Oo. Limit mo. Ito nga balo Oo, yun, right? limit mo. O, itang the more na atin lang pong ababalo kaya ka. Mas the more lalo na dang bubulat-latan. lululuglagan biyan Wow. na sabi ko pen, sabi ko pen po, nung bisa kaming sumikat, pwede ming i-share itang problema may family. Wow. Pero, Nung for the Yeah, ako cloud pwede mo, kayo rin gamitan niya fun. Di ba? po, Tintangan, nung for pwedeng... the cloud mo, nung pero bisa sabi ko, ko, ali, lawen mo ni nung mayapektuan. Wow. Kaya rin nanita, nino deng mayapektuan, deng pamilya ta. Ikayo, wow. Kasi, rang alawang tao, ala na mang asaw, kaya kata mo. Wow. Kung ali ichismis da katamo mo. Sabi ko, pilinan tala din nanong i-share tam To share kay yung social karang media. tao. That was a wise decision as well, Wow. Justin. Jo, ako interesado ko uling actually very interesting ini topic ngini uling aliwa ko line of work uling ka kami keng news ne itang ali personal mas more on kitang factual pero anti mo kaya kayo itang makanita din tang bakin point na atin kayong topic or meto nga content sabihan mo na ayo api kasunduan anjang sabihin yung ako mi papate syempre aliwa ko taste aliwa ko kay or baka na ning deciding factor na nano toscoin la ba o may pangudot la jo. O ini ba yung buri mong content o ito? Baka na ano yo. kaya kami, Is it always mutual? Mutual yala. Talagang never pang Siguro withdraw. rin kambala. One Siguro rin kambala yung instinct da pareho. What one wants, Wow. the other one wants it as well. Tsaka Mga lagi taba? may pong isipan kasi, bayo miya i-post, makamayap ya ba ni kay halawang tao? So, Lalo na- re-review yun. Like ko nga, diba? Re-review. Re-review yun. Speaking of, a while back, we're talking about family. Wow. One of the highlights of your vlogging life was when you found
your father. And off camera, I ask them, pune po, tapos sabihin nyo, I'm digging their personal life. I ask them if this is okay to talk about. Kasi very interesting yung topic kay ni. At talagang ako niyang penal ben kami nga pagaga ako. Kasi ako very family-oriented ko. At pangaras kang tatangkuhan po kang mako. Talagang I'm all out. Bibiya ko nga kasi kaluguran ko laren pengari. Ko to'y ting metong ka rin tuturo ko ka rin viewers. Lakwanda na ka rin sega na ganang tao pero karas kayong pamilyala pa rin. Recently, I don't know if it's recent, but there was a video of you guys that you uploaded. You found your father, and it was a touching moment. And I think it was something that you will never ever forget. Tell us about the story behind that video. Ano tayo bang, anak kami pa po kasi, di ko na kaming tatangming. Atlo kami pang banwa, itang panganay may po 12, tapos ikoya ko 9 po ata na. So, apat kami. Apat kami pong may kakapatid. Meg-abroad siya po, itatang mi. Pero, ko po sure nung pila niya po banwa keng Taiwan, kay minuli ya pong misan, anya pong kadwa, ene po magparamdam. Kukutuba niya po yung mga kupoto, tineng abe, makanya na. Pero, Ala kami pong idea. Tinry na pa rin mag-reach out mga ko kayo. Kasi burida pong samasan ing family nung atin mang pong problema kaya na. Kaya po, metong Aldo, ene po may paramdam. Hangga kitang months, years, ala po talaga na. Hangga kitang pati po diyang pengari na, diyang kapatid na, pantunan din rin po kasi ala po talagang May paramdam. kibalo. Daragul kami po, ala kaming kilalang tatang, ala kaming awsan tatang, ala kaming sandalan. Kay, bota pong mag-aral kaming akakimilareng kaklase mi. O tila, buula, ikatamo, makanyan tamo. Kaya po, lagi may pong pisasabihan na, siguro po anyan daragul kami, karin kami tatakot na, ay, bala mo, ako bisang mag-boyfriend kasi po to, makatupat ang kalupa ng tatang, makanyan eh. Kaya po anyang daragul kami, kinuha na kaming Tantita ko. darami po kasi Dara, the side of your Yeah. mom. kasi Okay. po ala yung obre mako. Siguro po mag-worry yan nung nanong maging future min eh. Pila na kung banwakin ka nito? Mga 8, 9. Eight, nine, Anak kami okay. pa po. Ang gapuket, ang tinok ng kami. Although makuwal tayo po idara ko, pero masakit po kasi makiutos. Manatindi. kami. Wa, totoo yan. Matindi, wow. Sabi dapin manatindi nakakaringaliwan tawin mo kay sarili mong kamag-anak. Makiutos kami po. Oh. Kay ita po na, makatok nang kami po kandarami. Nung nano naman po itang kakanan mi. Tinuring na kami bala mo anak. Wow. Filmi po kaya na Ligura na kon talaga. pengari miya po. Kaya po ita niyang mag-aral na kami po, may kakaisip na kami. Palagi may pong kukutang bakit. No ka rin na kaya. Itang mabiya pa kaya. Wa, syempre. Na sana... Batang men, eh. Tsaka Justin. bigla yung may batting eh. Oo, alaman lang, ala naman tang, mag-abroad ko. Kaya, sabi dapin, mapang balo mo ng may babae eh. Tapos, Mapang balo mo na at least, kapag magtakaw, Totoo. ni nga lang kaya. Tapos, Jo, po, tangat siyo kami dalan. Ting kami ngakit pulubi. Sana yun Wala makanya ni yung tatang niya. tatang. Kasi, Oh. may po balo na nung biyeno. Oh. Pero pa nga di ko na sana okay ya mo, masaya yo. Nung na naman po itang pinili ng biyene. Kaya anya pong daragol, sabi ko pin po kayo. Alita pa makyasawa, magobrata mo. So, pantay, mama. So pantala rin pengari tam diyang kapatid. Tapos, syempre po, ikaming, ala naman po talagang sasawap na magpag-aral, makanya na. Sabi ko, bisa akong mag-aral pero masakit. Masakit po na eh. Pero, meging sandalan mo po, ing apong kino. Kasi, sabi ko nung eta mo malalang faith, siguro eta mo Give datang. up na kayo. Powerful Kasi, yung gino'n, eh. Opo, powerful ya. Kay ita po, ang gaketang tiknang ming pamag-aral, may gobra kami, pinili ming magobra. Dakal kami po, enobran, mag-crew, makanyan, mag-serve keng mall. Ang kapuketang hanggapin po nga ni may expect na, ay, tuto ba? Lord, happy na yung Inineng ganyan. biyeta mo. Kasi mayap kon tao. Happy At na. iyo kailang mo rin pamilya. Inina- Yung regalo ning ginukay kayo. Potang bigigising kami po itang, totoo Lord, binyan mo kaya kami na itang makanta po na ayok makapaniwala kasi napaka-imposible pero melyari. Kaya po ito, anyang mag-vlog na kami po. Siguro 3 years na kami po kasi mag-vlog eh. Anyang mag-vlog kami po talaga. Di natangkeng point na sabi mi,
Tetaya Dapat gamitan tanan, pa yung- mag-vlog para akit tayo tatang. Wow, kasi you will be able to reach wider audience eh. Chance yun na ito para allocate. Yeah. Pero in Tell fact, us about that story. Excited. pero ang followers mi po, mga Mga 5,000 la pa po. Na On kay, Facebook yun eh. Or on Apo. Facebook. Tapos si Jo, sabi mi, saktong birthday ng tatang mi. Pinost mi, metong yamong picture ingating kami kayo. Anak kaya pa. Aba. So, bala mo. And this was more than Oo, 10 years ago, di ba? malabo. Pinost mi yo. Sabi mi, muli na ka makanyan panayan. Panayin da ka, makanyan. Dakal make share makanyan uning. Ala talaga. 2020 siguro. 2020. Ala talaga. Tapos sabi mi, baka ala ne talaga. Kasi nung Tapos, magaya mo, Bakit kasagli Kaya na ka mo. dating condemned Oo, kasagli na mo yung ating Social messenger. media. Wow. Tapos mag-reach out kami din dati. Joke ang Jessica Soho, Soho. Makanya, pasawa. uning, sabi ko, makanan tayong reach out. Talatang Talatang picture. picture. Ni Metong makanyan. Kay, ang gaketang mag-enjoy na kami kayong pa mag-vlog. May akalingon mi na bakit may yagewa pa mag-vlog. Wow. Kasi originally, you wanted to find him Tapos, sana with your platform. Okay? Tapos anyang milyaring atin nang mag-reach out kay kami. Darakal na ko followers, Ken. Anyang ati na mag-reach out kaya kayo. Kay last January pa. January inyo, pa. So, marakal na ko talaga January followers. 10. Oh. Mamangan kami, family Jo, mag-dinner kami ketang baleda di mako. Kay, ating mag-message kaya kami na, hello, atin kayo bang kilalang Jose Manalo, wow. itatang ko. Tapos, muna ya kami Maniwala makapaniwala Jo, kasi- kasi po Scam. paglakuan na kami Yeah, mo. Correct. Makanya Wow. na. Oh, diba? Lalo Lalo na na ngayon ngayon, eh. sikat kayo. People can Oning always- joy tang karugat suy, tang Tapos anyang kaklik mi kitang picture. ayo. Kami ngikit iyapin. lalaki. Kalupan ng kalupang Sabi kuya ko, ko. Sabi ko, Iyan na ba niya? kala ko maninap ko. Anyang siguro mga 5 a.m. 5 a.m. talagang hagulgul na. Tatang ikita ni tatang makanyan. Kay din kapatid medyo ausan mila makan ikita ni tatang makan pintalan mila karelo. Wait, nampan sabi ng imam mo. Wow. Ima ko jo kay speechless. Bala mo wala yung May shock yan. may shock eh. Pero was she happy na finally Oo. kayo ni tatang yun? Mm-mm. So, Masaya ala na yun. ring resentment, ala na ring kay kempuso ng imam mo. Basta because it has been a long time, buriyo niya talagang akit na eh. Yeah? Tapos anyang aldo ngayta sabi mi first time yang akasabi tang. The next day na yan. Awa, Tang, kamusta ka? Ken video call? Basta't mag-sorry mo. Wait, nino may Itang, reach out wah, kaya nino kayo? may, tarinibri ko nga ba? Nino may reach out? Itang stepdaughter na. Baka na nakungikit. Itang video mi kano jo, dinala niya mo kano kabud kaya. Tapos In-feed bakit na. na kanong tatang ko. Papa, ito ba sila yung ba mga to, anak? ano? Parang hindi ko kamukha. Maganap ka pa ng ibang picture. Masyado silang Ang maganda. Hindi ko nakayana na kano jo. Ayun ko. Duwa. Kay, bakit na kano'y kuya ko? Ay, ito anak ko. panganay ko to. Tapos- Kuya, yati ko kasi, tomboy ya, Jo. Yung lakwan ng tatang ko. Talagang Babae masyas na eh. pero babae, tsura. Ay, ining anak ko. Anak kaya siguro yun, yung tomboy yun. Pa-confirm mo, anak ano. Oh. Kahit So, Jo. ating kaya, ating yung efforts to look for you mo naman. Kasi papalto niya kitang stepdaughter. So, itang kabang pantunan niya, pantunan na kayo naman. Wow. So, bakit ka no miras makanita like abang gitna ng What, milyari? yeah, tsaka what took him so long to find Exactly. it? Wow. Kay Jo, yung kwento na kaya kami, tinakot na yung kanong Magbalik. Kasi po to, Pota, ayun na tanggapan. tanggapan. Pero sabi ko, Pen, sana Cebu ka, ano. Wait, ate. Sana kahit metong moment. Sana may gatemp Kasi, ka. What if Cebu ka na, diba? Pero para kasi ka na ako, Jo, iyapin yung perfect timing yun eh. Itang pepakit ya kasi okay na kami be. Makanano nung pepakit yan yung ala Magkasakit kami kayo. tang durog Siguro na durog sumbat kami. Sumbat nga, bakit tang makanyan? Pagpa mo, ing puso mo, daranas yung kasakitan, bitterness nga ning lumal kay puso mo. So, ngayon okay na kayo. It's to pinsa sabihan, it's God's perfect timing. Kagana ka dan eh. Uy, tapin. Makakay ko. Bala mo Ako sa ning bala mo, Ako kahit deserve kayo. ken luklukan ngayon. Masyado nang magana ka rin kaya. Masyado kong magana ka. Wow, pero, I mean, Affiliate. awa, ali siguro kanya be-bless na ko ng Ginoo. Wow.
So ngayon anak ko nakaburing ko tang. So the next day pintalan niya. Pindalan Wait, niya. video call niya pa mo. Aka-video Inaho call siya niya. itang stepdaughter. Pwede ba tumawag ayo? Tapos sabi mi, Tang, panayin mo kami, Ken. Mga Kapampangan na. Kapampangan. Pero balid-balid yun. Balid na yung mga Balid. Kapampangan. Pero totoo yung Kapampangan. Oo, Kapampangan niya. Pero uling akayabe na Tagalog No, niya. Koreacho. Cavite. Cavite. Okay. Tang, panayin mo kami, Ken, punta lang ako, puma ka niya. Oo, nakuha. Tapos Anyang- ala yung kay Joy, itang lulwal kay nga subok na, Sorry, makapatawaran niyo ko. Inggewa mi po, pintalan mi larang kapatad na, iya po ko'y mana, pintalan mi ya Cavite. Tang, Metong kayo sa akin. kay ding tao sabi daw, bakit ika yung mumunta kayo? Bakit aliwaya? Wow. Kasi at sy'y tang takot kang puso na yun. Poto, man. Pota feeling na, pota yung pakiramdam na iya ma-welcome. Masyado kang emotional yung papakit kang camera, Tapos maluluha. pintalan miya karela. Ito, anyang akit miyo. Alam mo, alam mo, Joy. Buri miyang kawulan ni tatang mi. Abi, Mayo. Oo, abi mo yun. Kumusta yung biyanang yan? Like, di ba, abanggit yung OFW yan ta, may Taiwan niya, may balik niya. So, kumusta yung yan? Okay. O niyang akit siya? Okay yung bien. Pila lang anak na? May apat po. Apat. Apat lang. Okay. O itang stepmom, yo. Itang stepmom po, kasabi miyo. And mumuna po syempre, magpasalamat kami kaya kasi Inalaw na. Opo, ampong kasi sasabihan daw po, sinesene itatang mi. Pero sabi ko pin po, masakit kang mako po syempre masakit. Wow. Anya pong siguro mga pilang aldona, karon mi ako na ni mako na, Siyempre, itang araramdaman na rin mo ako. Valid talagang araramdaman. Wa kasi may overwhelm kayo kay ngikikita. wa kasi Yo, po ta po. You forgot na, uy, ima, makananuya, wa. Kasi- Delaye ka rin without thinking True. na, ay, akin na itang bayong wife. Kasi ila, mas kinang malyari, anak la pa mo rin. Wa, akin may parang Pero tatang, itang pero yung asawa ina, kasi, wow. replace na nedyo, di ba? Correct. So, So ngayon days after that, pero yung may takuan ka rin, okay pa yung conversation. po. Era Pero- paano na ko manitang wife? Pero alayo po itang. Alayo. Alayo. Baga mo, Ngini, May kuya para din na kontay. Okay naman pala ito. Wow. That was honorable. Wow. To me, that Sa was class honorable. move, Wow. Tapos po ito, Tapos ito, kinwento na nga po itang milyari kembiyan na makanyan meging obra na, ding anak na. Pero, anya pong magkwento yung makanyan, ding kapatad yun, Ano, may- masakit po itang, ding kapatad yun, teacher na lang na, pulis na, ikayo nangayari yun. Karan kami po may Tang nasakit na, Ay, itang... talaga tang kukutang munong na nung ayari may itang makanyan. Oo. Pero, ay, may po na, ay, ali, tamo dapat mo kasi, Yapin chuta na na yun, kayong chuta na kalagayan na kayong yun. At saka, you may not have finished your schooling, but look at you now. Ating ko nga papatunayan. Niya ako yung kapanuwalan ko, diploma isn't something that will determine nung nino ka, nano ka po tandagol ka. You may not have your diplomas, pero lawin nyo nga achieve ang pungayatin yung success ngayon. Titingalaan da ko rin marakal tao. And you two are both an inspiration to many. So, don't ever feel that the diploma will be your determining factor nung may nagumpi ako kay or Ali. Ali, ako mismo, I admire you for who and what you are, and you both are an inspiration. So, you don't ever feel that nakakulangan nga lang diploma. No, it will never be like that. Inspirasyon ko ka rin tao. Always remember that. tsaka, bala mo, mag-apply ka nitang ausandang burnt toast theory, na itang aman nun yun na, kasi nun din tang yapin ni tatang dakitang time na elamas ang tingkabil yan, or timo ngayon because of what happened kaya pa magkwento da ginawa lang paralan at miras ko king makanyan ngayon kasi uli na nitang absence na kaya ako siguro nung ako hindi aliwa ako mag-react pero maganakala talaga feel ko po yung ganakada talagang diyang malaot lang ako itang talagang ramdam ko kasi atin lang mapagpatawad na puso kay pengari da na Forgiveness. exactly wow. Saka kapag biyasa kang mamatawa, di bless na kaning Ginoo. Kapag kami na ng grudges, ampong sakit loob, i-bless na kan Ginoo. Kaya be-bless na kayo. Sana i-bless na katamo ring malambot tissue ng CLTV. At wala pa rin mga siya sa tissue nga rin. Pasensya na kayo magalas la rin. Pila nung maging guest me kayo, talagang masakit la rin. Kalakalalay men tatak. Diyos ko, CLTV. O talang facial tissue. O talang Kleenex, sa rin tissue nga rin, ang pang lamesa. Pasensya na. Charis mo. Pamakalianda kayo because we've been very emotional for the past few minutes here. And I hope talaga namang hanggang mga gala rin nga dua, ulitan ko yung sasabihan ko,
kakabili banda ko ring marakala tao. And please don't ever change. Don't let the fame you have now change who you really are. At ako kaligulan ko rin taong malugod pengari. Kaya itang sasabihan mong anyang kinana kong tata mo kasi somehow very offensive pinaman. Tatang nano naman, likwan mo kami. Kaya ba't kukutang mo nung nangayari mo? Wala naman sinaup kaya kami. Sana tsuka ka rin. Sana may yari kami rin. Pero itang sinabi mong dapat tama na namwa. 'Di ba? Lawin mo nung na kayo rin likwan tatang mo lawin ming kainin ginu. Baka na ko man vlogger ngayon eh. 'Di ba? Kasi 'di ba you had to stop going to school. You had to work mag-ukay-ukay. Anyang may naning ukay-ukay may vlog kayo. So may nintong dalan. Sabi ko pen po, ing beta mo makarikil na. Totoo. Makarikil ng Totoo yan. At saka ako, buri kayong kay, nandin jo mention ming success niya over diploma or nung nanumitang achievement da. Ako para ka na ako, totoo, ingaliwa, barometer yung diploma, ingaliwa naman, financial status. Or kay, pero para ka na ako, akakit ko yung success da in life, itang peace of mind, ang heart. Ampong the courage to forgive. Kasi, not everybody's capable to forgive. Andiyan ating pero dudakal kakapate, ka-successful. Totoo. Aminan mo Totoo ta, diba? yan. Pero Totoo yan. At saka kasakit, may asaling pereng peace of mind. Wow. Not a lot of people can sleep Ito yung soundly at night kasi balo mo ating mimuake, ating kang kapate, ating kang dadala ng sakit loob kayong puso mo. Pero Lalo di na kayo. nung sarili mendaya. Sarili mendaya, mas mabayad. So, ing turuda kay katamo ring Manalo Twins is that you kay kamana ng sakit mong lo, forgiveness will always lead you to peace of mind. Yes. Although masakit naman talaga. Ako making ko ng topic before King Live ko, yan itang sasabihan dang you can forgive but you cannot forget. While it is true na talaga namang pag may matawad ka, sabihin forgive and forget. Patawaran mo kabat kalingwan mo na. Ako yung kapanuwalan ko, may matawad ko. Pero ako pwedeng kalingwan kasi may silbing leksyon ta keng ko. Anong nanot nino kung ini maging rason ta. Forgetting does not mean naman na nakamamatawad eh. It's just that itang moment ang pong sitwasyon ita keng mo, pahalagahan mo kasi maging maulagang sangkapita kung nano kang ini, di ba? Kagaling nyo, ikaw nga dwa. O ngayon, nano yung relationship you with your dad? Regular na ko sabi. Regular naman po, pero sabi may pen po, uling ilan ng meging biyen na, tanggapan mi na po. Tanggapan mi na. Sikit yan, di ba? At least po, may buuyay ang pagkatao mi. Yes, that missing puzzle. Tapos, itapen po, Joan, yung daragol kami, tatakot kaming makipag-boyfriend, makanyan. Tapos, mga di kami na, Lord, makanyan. Lord, dinan mo kami na itang lalaking lugod kaya kami makanyan. Ito, bless kami po na. Kasi may kapan parehas kami po. pa. Chula kayo ni. Yung Chula fiancé. kayo. Alimi man po palaging sasabyang Balawi karela. Juper. Aluay Juper. Happen to, at chula kayo ni rin boyfriend actually behind the camera. Lumalaping mabait at Alimi super man nice. po sasabi karela na itang bless ka. Pero sobrang grateful kami po karela kasi itang respeto. Pero yun po, baludangan itang gulo may pamilya. Pero pinilida pa rin magstay kaya kami. Because you deserve them. And I think you both deserve each other. Kaya talaga namang very inspiring naman talaga yung storya ko. Imayo ko, mastaya. Ay, imama ako. Sobrang kaluguran may ima ako eh. Kasi pangaras kang ma ako din, may na kami. Sabi ko, gana-gana, ibemi kayo. Pero okay lang daddy mo? May Oo. sabi naman. Sabi ng ma ko, Jo, nung nanong makapagpasaya kayo, kalingwan nyo na may nasakit ko. Basta kayo. Grabe na. Jo, ako king makanyan ing babae laging magdala king sitwasyon. Wow. Itang balo mo itang yanapin I don't know, pero yanapin ning likwan di ba? Ako naman sasabihin kung may muatakan tatang magpatawad na lapin, pero yanapin ning may lakwan, pero loyan mo, yapang may gadjas at the end of the day. The mother will Aliwala po rin aliwala rin babae. The mother will always carry the weight. Exactly. Pantamuela may bayat ng ringanak. Tapos, Mothers will ating always buong carry pamilya. the weight. Yes. Ilang magdala king pamilya. Yes. Iya pang sasabing, detang kapatid yun. Akakasabi yun la. Itetang kapatid yun kumusta nyo la, panyali yung makanya, nanang mako. Tapos sinipay nga tandaan ko kang mako, Joan, yung mamunami yung akit itatang ko. Sabi na, kalingwan nyo nang may nasakit ko, basta ikit kung masaya kayo, masaya na ako rin. Join ako Galing ng magtaka. Mayo. Join ako magtaka. Kaya makanyan la. Kasi At saka, The mom who raised them. Wow. At saka kasi anyan daragol kami, Jo. Alina naman naman sisiray sisiray. ako. Basta sasabihan na magana magana kahit kahit tatang tatang yun. yun. Ayoko balo na nung milyari kaya. Pero magana kahit tatang Kintutuusin pwede nang sabihan.
Enepe, pakit lingwa Wa. nakatama. Di Yun kaliwa. kalingwan yun ng tatang niya. Wa malagkas ay kaya nga yan nana linipat siyang bale Wow. daw nung nano sabihan. Tapos ini pa Diyos, syempre, niyang sinerminate ang milyari kaya kami na dakal na comment na, Dakal "Uy, na. po to, magbalik Balik yan, yan, uling oh." vlogger na kayo. Awa. mga ganyan. Pero aliya po makanti Ali naman. tatanggi. Ay, lemag demands or Ali, anything ali, like ali. that. Bas, Wait, makanano yung vlog? Okay mo kaya na may vlog itang moment ali, ita? ali na balong vlogger Alina, kami. Alina. balong vlogger. Itang kami. alaya talagang Idea. idea ng nano talaga itang gagawan mi social media. In-explain nyo. Pero anyang pangadwaming upload, siguro May marinela rin marine na mapapublic ming biyada, makanyan. May kasabi lang na pwede bang ayo na vlogging milyari. Kaya kami Sab- medyo okay mo, wala naman. Kumbaga, Wow. ita kasi mo muna, bisa kaming maka-inspire din tao. Wow. Pero But, ito may kasabi ni tatang ko, alang problema, ay di, nung bisang pa-vlog, okay mo. Alata naman din. At saka Nung sabi karenta ko, mo din maging private na mo in kay mo. at least may patawad tayo. Ikit tayo, okay na ito. Sabi ko pin po, okay na siguro itang hangga na mo ka rin nga babalo da rin tao. Na petawaran tayo. Eta na kailangan i-share ng sabi dapen po, panay the burimi namang akit, imayo, ang po itatang. Yung sabi mi, Alina. It's a Siyempre, different atin- story Oo. now. atin ang manasakit, detang kapatid ni- Atin ang taong affected. Kapanatindida. Retang Ali, kapatid. tsaka while you want to serve the people, because certain burida rin tao, itang, oy, for a long time, may lamikit, there's a boundary. Sabi ko, Pinjo, nung pwede tayo namang gawan tayo kasi kaya katamo yung Wow. social Page, page to. Pero sabi ko, manaig pa rin kasi itang respeto. Respeto, Tamo, wow. tamo ka rin, kapatid. Kasi sabi ko nga, Jo, nung kami handle may itang pamagbash, kaya li. Kasi, alina yes, view. ano Anya eh, kasing oh. mumuna, Jo. Mama Sobra, sa'yo, 10,000 mama comments. sa'yo. Sabi ko, buran mo lang Mana detang sakit ya kasi Jo, detang itatang ko Wow. eh. comments Ang na. gagawin ko, buburang ko lo para Pota li mas na stress lang. yo. Pota sabihan, pota sabihan da rin nga liwan tao, likwana kayo, pintalan niya, makanyan, kaswelo na kaya kayo, maka-hurt din ta, kaya meto nga tatang. Kasi belly ka niya, may matawad kayo. Although wala lang sabihin matura, maha-highlight itang thought na likwana kayo. At to him, that's painful, di ba? Atin yung kaya. Pagagata lang malala. Pasensya na kayo. This ining episode din, it should not be really, really very sad. Pero I hope this becomes an inspiration to Wow. everybody. O ita namang happy side. Wow, itang happy Baka naman. ay enjoying vlogging ngayon. Ni nanlareng ganaps you. Nanong peka masayang thoughts. Ay, nanong peka masayang partner ng vlogging life you. Malibang ka rin ang brand endorsements. Kasi syempre, pera-pera la rin mga sis. para lupa kayo naman pera, kalupa ko. Syempre, diba? Dapat lupa kang pera. Kapag lupa pera ka, mag-work hard. Justin. Ay, diba? wapil, At yan, wawa. tama. Totoo yan. So, nanong ay enjoy yung perks na ngayon. Syempre, ganun kumuta, tipapapicture. Oo, At tapos, artista na kayo. tapos syempre, ang gagata, andyang makakira ka mo, pwede ka mag-vlog, kay mag-edit ka. Sabi ko, kanya man yung gobrata niya. Ah, Kay, Thank you, Lord. tuwa, Itang- potang ating mag-invite resort, tapos sabi ko, free ka. Free ka, Free chula Pati pa rin food. family. Wow. Wala mo artista ka tayo kay potang ating pa-vlog restaurant, mga niyan kay take makatula po tang take out nito. Ne? Ay, Ito makanta talaga. I enjoy me Wow. kasi Share mo yung blessing. ampo I-share mo ba? ampo itang Basta mag-share. Laging makanya. kami yung mabayat kami magkasakit keng obra kasi, Kasi, mag-enjoy Oo. kami. Tsaka, pisasahog may kasi. po kasing lalo na yung kapatid ko kasahop ke makanyan tang ala talagang kaya Alang inggit, alang Jo, conflict na- alang inggit na Sana makanyan kasi rin ngaliwang may kakapatad ating kung balong makanyan, may pangumpit larugo. Sana ko nanding inspiration kasi sabi ko pining success ng Metong, success na niya naman ng Metong. Nailan kayo, twins kayo. So, very inspiring itang sasabihin yung masaya kayo, you support each other, you have each other backs. Na yun, na naman yung mangyari, you back each other up. Masaya, manyaman, di ba? Pero lagi kong sasabihan, minsan makakalungkot, last kaya mo kayan, makakalungkot as a vlogger, we get all these perks. Minsan munta ka kay meto nga lugar, ay datang lareng makanyan at tinakang parking space. Ay munta lang makanyan, ay kinlang maka VIP place ka. Munta ka kay bangko, ating kang unahan da ka, ay ka magline makaba. Munta ka kay supermarket, then anda kang, di ba, atang maanta pagdating nga birya, sagli solusyon nanda for you, ay akong bala kaya ka. I experience Yes, it. so- While I'm enjoying that, I also feel sad for the people na alang perks. Retang regular mo na vlogger, regular yung mamamayan, mabilad yung edede ng balong itang, syempre, nakakakilala. Ako lulungkot ko, totoo man. Wow. Habang i-enjoy ko itang, makanan la rin magline laro
karugong makaba, ika mo, uling kakilala, da ka, jo, akong bala kaya itang maanta. While I'm enjoying that, I also feel for the people na maka-experience karetang perks. Sana mo, kareta pong companies, kareta nga liwang, wabalo ko ating kaming influence, ating tang influence to give to them. Kasi reciprocity yan natin. Reciprocate mo itang kapalit na ning ikayo, very sikat kayo. Ko nga doon, ako very small time vlogger ko mo. Ikay nga doon, very sikat kayo. Itang influence yung kapalit para ibiyad itang service. Pero sana, karetang ordinaryo mo po na naman mag-vlog. Di na tala rin namang Jo, equal. atin kami din experience. Halimbawa po, tang mag-promote kaming pamangan business na po, tang mag-comment laro gudan tao, but kaya kami, makanya nin pa mag-serve. Sana kung nanitong bibiyada, kaya kami makantala naman makantala. atatanggap din tao. Sasabihanan nyo, ako sasabihanan ko laring nga liwa. O sasabihanan ko, litang, unahan nyo no, papo. Ating pong mamanga na ako, pwede na ako mangmanaya. Ayali, Jong, ayali, unahan nyo na po. Willing na ako man pong manaya. Tang makanta. Bangka nito, kasi yung mga ka-feel bad, lalo may nibat ng tangan kay kakaluluwan. Balo mo itang pakiramdam, ne? Ikaw, Just, na anong buri mong sabihan, Karela? Ako kay Humo, may inspire ko uling ako kasi betong journalist ne ning kay anong karakal syempre sabihan daring vloggers makayan aliwala style. So I try to learn from them as well, from you guys ne. So masaya na atsuin yung programa ngayon ni John at Chuka Kenny. Dening makaninibagi apis sa sabihan tala, mababiyasa la ring banalbe kasi man dapat may papaterin 'di ba? Tandaan niyo kay Senado at 'di ba retang vloggers news. So ako naman parang ikatamo ka naman mag-share tang information sa saop tamo. Ang po, buri kayo ni sinabi mo, John, na maging platform yarin to create change. And very inspiring ka talaga. Pero hindi na nyo na kami mong tip. O kaya reta nga nakabisang manalbe na bisang mag-umpisang mag-vlog. Nanong dapat dang pagsadyan? Anti mo, aside from syempre malago ka, ating interesting nga kwento, ating kan talent, nano po itang kailangan dang i-ready? Itang sabi ng Juper nandun, tang maging tutuka mo. Kasi Juper po talaga, kailangan wow. magpanggape. Kasi po tang atin kang aliwang po portray, tapos ka-consistent, dabalo ng nino talaga ika. Ikami po, kakayan mi na maging tututa mo. Para bala mo, itang authentic kahit mo, ring viewers mo ba, anjang tala kasabing personal, bala mo kilala da katamo. Anjang panel benda katamo. Kaya ito, siguro ka rin bisa pong mag-vlog. Pa po hangaran na sumikat agad. Kasi, Start small. kasi ngini po kasi dakal burido agad sikat, dakal followers, dakal sweldo makanyan. Kami po kasi may gumpisa kami talaga na mag-enjoy kami mo mag-enjoy. Ang kakitang na mamalayan na, ay pwede pala yun, pwede tamo palang. Earning while enjoying. Di, ito po, kayo tutok na hanggat masaya kayo kayong gagawan nyo. Nung ala namang, itang nandin po kang Jupert, retang. Super makatadwa na kami Ay, kaya. retang, Kuya Manel, Dapat yata abitan tayo, Juper mo. retang kaya, alimaniwala. Dakal po kaya kami na. Dakal maniwala Nakala rin, naman mawala. Ote ko magobro na nung vlog ayun. Balo nyo, deng po nadakal bunga ilang babarong ganda. Correct Ote ko yan. magobra mag-vlog. Pero sabi ko po, Lord, Lord, nung balo na itang heart mo, itang desire na ng Bien na puso kaya mo, ka ba? ibien na. Totoo ito. Tapos ito, hanggang ketang, ikaw tutok ng, hanggat masaya kayo kayong gagawan nyo, pagpatuloy mo. Kasi datang din. kayong tatapakan na liwang tao. Datang din itang time. Kasi ikatamongan, atin tamongan kanya-kanyang blessing Itang blessing na man, ito pong blessing na ng kapatid ko, aliwan niya man kitang blessing ko Tapos sabi ko po, ito, Maging magana ka kasi eta naman balo na Eta nung mo, pagdala na sabi ko po, maging magana ka kasi mo balo po ito yung kasabi mo, mo na akasabi kinabukasan. Totoo ito. Kaganakada talaga. Well, Feeling ko tuloy na ko galing tao. Diyo po itong may kaya nakukuha ng kontega. Wow, Para kong maging kumari din. Gabayan din anak ko. Pero kasanding nanitang sinabi na lagi ka maging magana ka kasi mobile nung nanong paindalanan na rin tao. Sabi ko, Pin, sometimes the only thing that person has is hope. Mulala ko itang hope kayong puso na rin tao. O kayong kaya na ka, Nimdam Yoring Manalo Twins, nung bisa kayong maging vlogger. So, nung nano man siguro, alin mo pagiging vlogger. Nung bisa ko man nagumpi, kembia maging ka magana ka lalo, lagi. At saka maging kang tutuking sarili mo. Mo pamilit. Ako maniwala ko, vlogging is not for everybody.
nung ay ka para kang vlogging, may pipilit, ating kang aliwang line. Ating aliwang para kaya. Diba? Nung teacher ka, kabat feeling mo yung kamana, gumpi ating parpantunan niya mo itang niche mo, hanapin Jupiter na naman. Tricky kayo na yan. Citations. Panintunan mo nung nano yung para kaya ka. And while doing that, magpakakayap kang tao. Ka mga rabyadong aliwang tao. Yabe mo rin pamilya kayong pangarap mo. At may kakalingwan nga pong Gino. Amen. Yes. So, palakpakan tala rin Manalo Twins. At Justin na may news chief na ning CLTV kasi metong yan naman sinaw para makipagkwento tamo ka rin kaya katamong twin sisters na talaga namang meme inspiration kaya katamo. Thank you very much Thank you. for allowing us to invite you. Balo ko very busy kayo nga dua. Pero ela po mega duwang isip. Ay wadyo, ana free kami. Kay bat anyang actually in-invite ko lang muna ela pwede. Tang kadua, pwede nala. Anyang ako pa in-invite kadua, sabi ng Pat ka na ako, sana may kakapagkataon mikit anjang mikit tamo mo. Sabi ko kabait na rin nga duwang na rin. Ako talagang very ela pa showbiz rin nga duwa, ela fake. Ne, sana makanyan lang rin tao nga kayabe tamo. Kaya talagang salamat kang imamo po kang tatang mo for your life kasi inspirasyon ko ka rin kaya na kan pagpatuloy yung gagawan yun tsaka mag-share kayo ka rin blessings mga kanta mas marakal pandatang. Thank you very much kapamu Jo, palakpakan tala rin Manalo Twins and Justin. Pero, Ako pwede simple lang rin bisita. Pwede to Very dalagang Pilipina ko. Thank you very much Pat and Kat. Kapamu Jo!